So, nandito na tayo sa may Teresa Street, corner B Francisco Street. At ito nga, nagpo-pouring po sila dyan sa pierhead o coping beam. Tapos yung mataas na pier naman na yan, nilagyan na nila ng mga GI pipe hanggang dun sa tuktok. Lalagyan nila ng ano yan, platform pag ganyan na. Ito yung mataas na to, ito yung concrete boom pump. Ito yung sumisip-sip ng semento para ibuga naman dun sa pierhead na binubuo nila. B Francisco na po yan mula dito hanggang dun sa Paco Santa Mesa Road. At ito yung Teresa Street. So dito sa kaliwa natin, di pa nadidemolish yung ibang kabayan na. PUP sa unahan. At NSCR right of way na yan dyan sa may ilaw. So lagyan din nila dito ng mga catwalk. Ito, yung mga catwalk planks para daanan ng mga ano. So ito naman yung coping beam dito sa kabila. Tapos ayan, patungo dun. Na-pouring na pala dun. So, dito tayo dadaan sa ginawa nilang ano, tawiran ng mga estudyante dito sa PUP. Ayan o. Parang lulundo no. Dito naman, ito na po yung update. Try ito po yung NCR to dito. Ayan o. Umuugay. Kakatakot din. So, dito muna tayo. Kaliwa muna tayo dito. At dito tayo kukuha ng update sa side. So, dito sa side view niya, ayan, makikita natin yung mga GI pipe dito sa pier. Halos kasing taas niya, no? Tapos lalagyan nila ng mga steel beam yan pag ganun dun sa taas, kasi gagawa nila ng platform kagaya nun, kagaya na ito. Tapos tsaka naman nila lalagyan ng rebar para sa pierhead. Ito yung hanay ng southbound sa taas, yung nasa babae naman yung northbound. Patungo na yan dun sa may PLDT building kung saan yung dulo ng viaduct ng NLEX connector. So dito, ito yung itsura ng pier column niya. Isa lang yung pier, merong beam sa gitna, wala nang support doon sa dulo, no. Kagaya yung nandoon sa unahan eh, no. Pa-L yung style. So hindi na tayo pupunta doon mga kasikap, wala naman na tayong kukunan, diretso na tayo dito. Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Ito yung PUP. Lumipat na dito sa may highway yung mga ano, tricycle. Kasi binakuran na. Ay, dito wala pang backwards. Dito pa lang sa may Maui OSS yung may bakod. Ayan yung tsura. So, diretso tayo doon makakasikap sa may Ramon Magsaysay Boulevard. Ito yung stasyon ng PNR, Santa Mesa Station. Ayan, madilim na, no? Mayroon ng mga ano dito, caution. Madulas. Hindi naman eh. Santa Mesa Station. Pwede kaya dumaan dyan sa gilid. So ayan
Ayan mga kasikap, nandito na po tayo sa eastbound ng Ramon Magsaysay Boulevard, Foresa Station ng LRT to dun sa dulo. At ito yung ginagawa nila dito, no? Mga drainage papasok dito, no? Patungong Anonas. Yan. Pati dito, nire-repair din yung mga drainage. Yan, dito maayos na. At dito naman sa kabila. Ayan yung LRT2 patungong SM Masinag, yung pinakadulong istasyon sa Antipolo. Dito na sila. Doon tayo tatawid sa kabilang pedestrian. Yan. Nandito na tayo sa may New Santa Mesa Interchange. Ito yung viaduct ng NLEX connector. Mula dun sa west, patungo yan dito sa east. Malinis na, no? Wala na yung mga aluma beam na naka ano dito, tapos yung mga bahagi ng catwalk planks. Ay, papasok yan dito hanggang dun sa may Santa Mesa Station. Dito tayo tatawid mga kasikap. Ito yung PLDT building. Ito yung pedestrian. Ito yung ilalim ng viaduct ng NLEX connector, no? Malinis na rin yung ilalim. Napinturahan na nila ng kulay gray. Yun, umuulan na. Ito dito sa pedestrian mga kasikap. Sige, silong muna ako. Sige tayo, sisilong muna ako. Ayan mga kasikap, ito yung pedestrian dito. So madilim na, no? Pero siya mga handrails. Ayan. Sayang, madilim. Ayan yung Altura Market. Na lumakas na. So dito tayo sa ilalim ng NLEX connector. Ito yung entry. Tayo si Silong.
So ayan mga kasikap, nandito tayo sa entry ng NLEX connector at ang on-ramp niya nandun sa may likod na bagay ng kapilya ng Iglesia ni Cristo. Ito yung viaduct na ginamitan nila ng reinforced concrete slab. At dito sa kanan natin, ayan, oh, maliwalas na, no? Ito yung bago nilang na-pouring sa part na to. Yan, ito yung widening. So tama na siguro to kasi sabi nila 10 meters lang yung babawasin eh. Baka ito na yon. So hanggang doon siguro 10 metro na yan. At diretso na yan patungo doon sa may Altura Market. Tapos diretso din yan patungo dito. So ito na lang yung bagay na to, mababawas pa to pati yung nandoon sa dulo. Kung ito yung susundin na halos katumbas ng 2 lane, no? Yung Santa Mesa interchange. At ito nakasilong tayo sa ilalim para di tayo mabasa. Lakas ng ulan no? Biglang buhos ng malakas na ulan. Ang daming nakasilong. Takot yun. Nawala ng preno, sargo tayo. Tinakot mo ako Usog nga ako dito, delikado ako dito. Uy, lumakas palalo yung ulan. Lakas ng hangin, oh. Grabe, lumakas, oh. Uy, babasahin likod ko. Dito tayo. Tayo sa gitna. Ito yung gitna mga kasikap po. Ayan yung off-ramp galing NLEX connector patungo dito sa west. Dalawa yung option niya. Pwede siyang umanan patungong Quiapo at tatawid naman dito sa sa interchange dito sa babayan. Gabundok yung mga lupa. So ayan mga kasikap, hanggang dito na lang po tong video natin ngayong gabi. Maraming salamat po sa patuloy niyong suporta kay Kasikap Channel. At bago nyo sana lisanin tong video na to, sana palike po sa mga kasikap natin na willing po sumuport sa akin. I-click lamang po natin yung subscribe dyan sa baba sa gawing kanan, yung katabi niyang bell. Bilod po natin para always update po lagi tayo sa aking mga bagong i-upload na videos. Maraming salamat mga kasikap, magandang gabi at God bless po sa ating lahat. Sulat